After lumakad, bali, kwento ko lang sa inyo yung ano, yung ginawa namin ngayon. Bali, nag-ano po kasi ko, nag-enroll ako ng ALS. Tapos, ngayong araw po ay nag-validation po kami. At sa ano, awa ng Diyos, nakapasa po tayo. Bali, maghihintay na lang po ng graduation. Kung kailan yung graduation. Alas 8 nasa bato na po kami. At kakatapos lang. At yung anak ko nagyayang mag-Jollibee daw kasi wala naman siyang pasok. Naglakad-lakad daw kami. Kaya dito na kami sa Nabwa. Tapos na akong mabalidate. Picture-picture. Kain na kasi tanghali na. At saan pa tayo pupunta? Angela! Angina. Saan Angina? Nabwa area. Wala namang ano dyan sa Nabwa. Eriga! Walang laruan. Eriga! Kasi dapat wag nang mag-ano laro kasi malaki ka. Hindi ka na bagay no. Simula nung baby ka pa, naglalaro ka na po. At yung ano, yung asawa ko, nakapila na dyan sa para umorder. Hintayin ko pa muna sa iyo, mama. Huwag na, madaming tao. At ano pala dito ngayon? Pisperas ng Pintakasi dito sa Lapua. Yun. Okay, naka-order na yung misis ko. Ang tanghalian namin. At minsan-minsan lang naman po kami lumabas na magpamilya. Ayun. Daming tao. Ano na, masarap? Baby? Masarap? Ayos? Ayos kain. Ano ma? Okay? Yung ay hiya. At ang malapit dito talaga, malapit diskarte ng asawa ko. May baon na kanin, oh. Para only rice. Tara po, kain po tayo. Sige tayo na. Hmm?
Dilim. Minsan lang po kami, mas na ano, pamilya, di ba lang? Minsan lang. Dilim. Ah, tanda yung buhok ng babay. Mana stop? Ayan mo na yun. Tatanggal niya pag kumain ka ng rice. Ayan, bigyan mo. Dahil pa na. Bakit ang ingay? Parang ibon yun. Walang dalaw. Parang mayroon dito nakapasok na ibon. Di ba na? Ano? Ano oras tayo uwi? Ano oras tayo uwi? Nakatapos ng kantina. Kahit magkabi na tayo? Ha? Sabi nga. Parang may naman kayong gagawain pa. Pinagbabawal na teknik. Para teknik. Bagong gilan. Bigat. Papa, mahal ako.
Tayo muna. Yo. Apa? Daw siya sa ano, may Jollibee. Sabi nung ano, dalhin na natin yan? Bilhin natin? Ano? Kaya bilhin na natin yan, dalhin natin. Ano? Ayaw mo na ito? At ayun na nga. Bali nakapamili na kami ng ano, mga chinilas, shirt ng baby namin na pangit at nakakain sa Jollibee. Ngayon, nagre-request na naman na laro. Baka minsan lang naman itong mag ano. 1 hour lang yan. 1 hour lang. 30 minutes lang, sobra na yung 1 hour. Minsan lang naman mag ano. Gala. At yun, lakad lang muna kasi mahirap maghanap ng parking ngayon kasi dispiras ng pinta kasi. Dito sa Nabua. Ay. Ayan, tawid. Diretso tayo sa... Saan ba? Ah, doon. I-try natin. Pare ko. Taas ka na doon. Para may iba naman. Ayan. Akyat na kami. Doon. Basahin mo muna. Ah, yan na. Sige. Magkano ba? Para may iba naman. Yan. Siyempre, mabablog tayo. Hello? Pwede mag-vlog? Yan. At dapat naka-medyas pala. May dala kasing medyas, tas di lang iniwanan dun sa bag. Makakapasok kaming dalawa. Mainit dito. Mainit pa sa loob. Diyan lang ito sa loob. Tambay tayo sa loob. Sige na, bayaran mo na. Bayaran mo na. At ayun, 180 yung ano, isang oras. At saka 100 din pala yung ano, kasama. Okay na yun. Kasi kasi naman magyantay dito sa labas, mainit. Minsan lang naman magano yung anak namin. Kaya pagbigyan natin. Ano? Oh, yeah, makikita mo yan. Tara na. Pasok na. Saan ka? At ayan, enjoy. At yung may mga anak po dyan na gusto maglaro-laro, dito lang po yan sa Nabua. Taas ng gasolinahan. So,
180 lang yung isang oras. Hindi na bagay, malaki na. Doon ka na, Konak. Doon, no? Ayan. Ah. Yun, pagbigyan natin yung gusto. Pabaliktad na nagpapadaos doon. Padaos, tapos baliktad. Mayang. May naman. May nga ni. May nga ni. Dito, oh. Yun. At napakalawak po. Yun. Pagbigyan natin kung kagustuhan ng ating anak. Kung ano yung gusto niya. Mag-isa lang naman kasi to. Yun. At yung bantay, bali ano, nung 180 na bayad, dalawa na, halimbawa kami. Tapos yung isa, misis, ano na, ano ba yun? Sandaan na, nagbayad pa ng sandaan, bali 280. Tatlo na kami. Kaysa maghintay sa labas, napakainit sa labas. Talagang sandaan lang naman, oh. Dito kami sa loob, aircon pa, lakas ng aircon. Ano? Diba? You relax. Oh. Oh, saan ka pa? Minsan lang naman. Ayan.
This box is a tunnel, turtle shell, every side goes around. It's still here with me. Open my eyes, think about it's the victory. This box is me. To play a song, Kinulit nung anak ko. Kasi nasolo niya yung ano. Solo lang siya dito sa loob. Walang kalaro. Kaya kami yung napagtripan niya. Kaya si mama niya naman yung inalo ko maglaro-laro. Kasi yung asawa ko, ewan ko ba rito. Napakamahiyain. Yan, nakatayo lang. my teacher is the best, there ever was. My teacher is the best, and I love her just because At ayun po, hanggang dito na lang muna po yung vlog na to. Kasi yung cellphone ko malapit ng malubat. Ayun, at sana po nakapasa ako dun sa sa inexaman namin sa ALS. Yun. Kung nakapasa po ako, maghihintay na lang sa kung kailan yung graduation. Yun. At sana nakaano nga. Abangan nyo na lang po yung graduation kasi ibabalag ko rin po yun. Yun, malapit ng malubat yung cellphone ko, ilang percent na lang ba? Yun, 4%. At hanggang dito na lang po yung video na to. Ingat po kayo palagi kasi napakainit. Ayun, bye-bye!